mga kwento ng pag-asa, aral, inspirasyon. Sama-sama nating balikan ang mga pahina ng inyong buhay at ang mga kwento ng pagsubok at tagumpay. Handog ng radyo natin FM Nationwide. Kasama si Miss Gladie Mabini. Gladly yours. Tuwing Linggo, alas 9 ng gabi, it's a date with Miss Gladie Mabini. Gladly yours. Radyo natin. Handog ng radyo natin FM Nationwide. Kasama si Miss Gladie Mabini. Gladly yours. Magandang gabi na ulit, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta po kayo, mga minamahal na tagapakinig ng ating palatuntunan? Tama po, araw na naman nga ng Linggo. Kaya eto na ulit tayo. Sa loob po ng isang oras ay muling magkakasama-sama. Sana po ay okay na okay ang lahat at nakahanda na sa ating programa. How are you, mga kaibigan? I'm sure ang iba sa inyo, ang sagot ay okay lang, Miss Glad. Merong ilan, marahil na ang sasabihin ay mas mabuti kesa dati. Pero ang laki ng posibilidad na mas marami ang magsasabi na parang ang hirap mabuhay. Totoo ho yun, lalo na sa gitna ng global pandemic. Pero ito po ay isang katotohanan na kailangan ho nating harapin na nag-i-exist ngayon sa ating mundo. Gayon pa man, mga kaibigan, panahon na po para tanggapin ho natin na ang mga paghihirap, mga suffering na dinadanas ho natin sa buhay ay normal talaga na karanasan sa isang fallen world na katulad ng meron ho tayo. At ang mga paghihirap na ito ay nararanasan po ng lahat. Wala hong exempted sa atin. Kaya kung iniisip ninyo na may mga tao na sobrang ganda ng buhay at hindi ho nakaranas ng paghihirap, think again. Hindi po totoo yun. May iba't ibang mukha po ang paghihirap. Ano man ang ating relihiyon, saang kultura man ho tayo nabibilang, anumang bansa ang ating pinanggalingan, anuman ang klase ng ating pagkatao o kaya naman ay katatayuan ho natin sa buhay, lahat ay nakakaranas ho niyan. Itinuturo ho sa atin ng Biblia na dahil sa rebellion ng una nating mga magulang na sina Adan at si Eva, ang ating mundo ay nagsimulang mabulok. Dahil po sa kasalanan, yun ang direksyon na tinutungo ng ating mundo, pagkabulok. At bilang resulta, ang mga bagay na katulad ng karamdaman, mga natural na kalamidad, mga sakuna at trahedya, kapahamakan na atin hong nakikita at minsan ay karanasan mismo natin, mga pighati at kabiguan ay wala hong pinipili. Lahat po ay pwedeng maging biktima. Oo nga, at ang siyensya at modernong teknolohiya ng ating panahon ay nakabuo na ng maraming bagay upang kahit paano ay maprotektahan tayo sa pagkabulok ng ating mundo. Subalit, kailanman harapin ho natin, hindi ho natin matatanggal ang mga konsekwensyang ito kahit ano pa ang ating gawin. We cannot totally eliminate those things. At tanggapin man natin o hindi, wala ho tayong laban sa lakas ng kalikasan. Halimbawa, ang pagsabog ho ng bulkan. No one knows exactly kung kailan siya sasabog. O kung dumating man ang panahon na yun na malalaman na natin kung kailan siya sasabog, palagay ninyo, kaya ba nating harangan ang bunganga ng bulkan at pigilan ang pagsabog? Yung mga bagyo po na nabubuo, alam natin na may bagyo. Pero kapag binabayo na tayo, wala naman tayong magawa kundi manatili sa ating mga tahanan at maghintay na tayo ay lagpasan ng bagyo, di ba po? Oo nga, at malayo na rin ang narating ng medisina sa paggamot ng mga sakit na meron po ang tao. Pero nananatiling banta sa bawat isa ang pagkakaroon ng karamdaman. May cancer pa din, may heart attack pa din,
may COVID pa din, 'di ba po? Ang kasamaan ng tao ay dumadagdag pa sa karahasan at kadiliman ng ating mundo. Ang mga giyera, mga pang-aapi, mga kaguluhan na ating nababalitaan, diskriminasyon sa ating palibot, at iba pang masasamang bagay ay lalong nagpapalala sa ating sitwasyon. Pero lahat ng ito, again, beyond our control at bahagi ng ating mundo. At darating ang panahon na lahat tayo, isa-isa, mamamatay. Minsan, biglaan, minsan naman, unti-unti at masakit na kamatayan. Resulta pa din ho ng rebelyon ng ating mga unang magulang. But again, ang lahat ng ito, mga kaibigan, ay normal na bahagi ng normal na buhay sa ating mundo. Ang hirap, ano po? Alam nyo, minsan sa mga panahon din po na ako ay nakakaranas ng kalungkutan, ng kabiguan, sa akin pong pag-iisa, naiisip ko po ang mga bagay-bagay na ito. Hindi ko ho itatatwa na dumarating din ho ako sa punto na dahil sa paghihinagpis ng aking puso, na itatanong ko po sa Diyos, bakit? No? Bakit? Sabi ko sa Kanya, Lord, alam niyo naman po na ang hirap sa mundong ito. Bakit pinadala niyo pa ako? Hindi ba pwede na sana nanatili na lang ako sa inyo para hindi po ako nasasaktan? Para hindi po ako nahihirapan? Para hindi po ako natatakot na baka sa impyerno ako mapunta kapag ako ay magkasala? And then, maaalala ko ang verse sa Isaiah 55. Ang sabi ng Diyos, di ba? My plans are not your plans, nor are your ways are my ways. Just as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my plans than your plans. At marirealize ko, oo nga naman, sino nga ba ako para questionin ang layunin ng Diyos sa buhay ko? In the first place, sariling buhay ko nga ni hindi ko pag-aari. Kung nagigising pa ako sa bawat umaga, hindi yon dahil gumising ako, kundi dahil pinayagan niya na gumising pa ako. Ano man ang meron ako, hindi ko pwedeng angkinin, hindi ko pwedeng ipagmalaki dahil wala akong karapatan. Dahil hanggang sa pinakamaliit na bagay sa buhay ko, hindi yon sa akin. Ipinagkatiwala lang niya sa akin. And then, maaalala ko ang naging paglalakbay ko din sa aking buhay. I have also been through a lot of challenging, difficult times na kapag akin hong binabalikan sa aking isipan kapag ako po ay nagbabalik tanaw, hindi ko rin lubos na maisip kung paano ko nalampasan. Ang dami-dami ko hong mga pinagdaanan din na inakala kong tatapos na sa akin ng tuluyan, and yet, heto ako, kapiling ho ninyo. At wala akong makitang paliwanag kundi tanging grasya at awa ng Diyos. Pag-ibig niya ang umakay sa akin para lumaban at mapanagumpayan ang mga madilim na sitwasyon na aking pinagdaanan. Yun lamang po ang nag-iisa at tanging wastong katwiran. Bakit hanggang sa mga panahon na ito, naririto ako sa mundong ito? Pinipisil ko ang aking sarili para may maramdaman ako, tapos sasabihin ko, oo nga, no, buhay pa nga pala ako. Ibig sabihin, may layunin pa ang Diyos sa buhay ko. So, babalikan ko ngayon ang aking mga ginagawa, ang mga trabaho na Kanyang ipinagkatiwala sa akin. And I will start asking myself, okay, Gladi, ano pa ang pwede mong gawin para patuloy ka na makapaglingkod sa Diyos? Patuloy ka na makapaglingkod sa mga tao na ibinigay niya habang naglalakbay ka sa mundong ito. Paano ka magiging kagamit-gamit pa habang ikaw ay nabubuhay? Kasi Gladi, wala ka nang magagawa kapag patay ka na. Pero habang binibigyan ka ng Diyos ng buhay, mas marami kang magagawa. So ano ang pwede mong gawin? At kapag kaganyan na po ang litanya ng utak ko sa akin, hahamigin ko na ulit ang aking sarili, tatayo ulit, punas ang luha, at laban ulit. Sure, mga kaibigan, madami pa din akong mga takot at pag-aalala. Bahagi yon ng ating pagiging tao. But you know, ang pumapayapa sa puso ko kapag
Ito ay nagugulumihanan at nawawalan ng kapayapaan ay ang pananampalataya at ang katotohanan na hawak ng Diyos ang buhay ko, ang kinabukasan ko, ang kapalaran ko. At anuman ang parating, ang lagi kong panalangin na maging buo ang aking loob sa pagharap nito. Kasi in my heart, alam ko na hindi ko yun haharapin ng mag-isa. Kasama ko siya. Alam ko rin na may kanya-kanya tayong krus na pinapasan, mga kaibigan. Marami sa atin pagod na din sa pakikipaglaban sa hamon ng bawat araw sa ating buhay. But hey, panandalian lang po ang lahat ng bagay sa mundong ito. Matatapos po ang lahat. Ang mga paghihirap na ating dinaranas, matatapos ho yan. All suffering is temporary. Kaya sa mga tagasunod ni Kristo na katulad ko, anuman ang inyong mga sirkumstansya, okay lang ho yan. Idaan ho natin sa kagalakan, kapatid. Oo nga, at sinasabi din sa atin na bilang mga mananampalataya, we will have trouble in this world. Nasa John 16:33 yan, di ba po? Pero ano din ang dugtong yan? Ang sabi ni Jesus, but take heart, I have overcome the world. Of course, hindi naman tayo masaya sa ating mga paghihirap dahil ginusto natin ang masaktan. That's not it, di ba? We rejoice in our suffering kasi alam natin anuman ang mga paghihirap na ating dinadanas dahil sa ating pananampalataya, dahil sa ating mga pagpili na maging mabuti, maging maayos, maging patas, maging mapagpatawad, maging maunawain, maging mapagmahal kahit na ang sakit-sakit na. Lahat ng ito pinipili nating gawin dahil gusto natin na gayahin si Kristo sa ating mga buhay. Dahil sa ating mga mata at puso, alam natin na karapat dapat siya at isang karangalan ang ma-identify tayo sa Kanya. Kasi alam natin na ang lahat ng ating mga kabiguan at paghihirap is not worth comparing sa glory na naghihintay sa atin. 2 Corinthians 4:16, therefore we do not lose heart. Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day. At pagdating ng panahon doon sa lugar ng kaluwalhatian, lahat ng sakit at paghihirap na ating dinanas, tuluyan nating makakalimutan. They are forever gone. So as Jesus said, habang nandito tayo sa mundong ito, take heart. At gawin ho natin ang layunin ng ating mga buhay, wag ho nating payagan na lumalampas ang ating mga oras, na wala ho tayong nagagawa na produktibo, maayos, at makabuluhan. Welcome po sa programang nagtatampok ng istorya ng inyong aral, inspirasyon at pag-asa. Ang atin pong Gladly Yours, sumasa inyo po every Sunday, alas 9 ng gabi sa mahigit na 100 himpila ng radyo natin FM sa buong bansa. Live din ho tayo na napapakinggan dyan po sa ating streaming, ang radyonatin.com, para naman po sa ating mga kaibigan na naririto sa Metro Manila o kaya naman ay nasa mga syudad ng ating bansa or nasa abroad. Pwede ho kayo dyan sa ating radyonatin.com. Click nyo lamang po ang listen live na icon. Meron din ho tayong replay ng episode na ito sa atin pong YouTube channel na Gladi Mabini, GladyMabini. Anytime, pwede nyo pong balikan ang lahat ng ating episodes dyan po sa channel na yan. Kasama po ang ating engineering team sa bahaging technical, ito po ang inyong Miss Glad. Welcome to the show. Mga misis, alam nyo ba na kahit na nasa bahay lang, pwede pa rin pong mangamoy pawis at kulob ang damit ng inyong pamilya. Kaya ang payo ko, subukan nyo po ang Charm Fabric Conditioner. Ang Charm Fabcon ay may Stay Fresh Technology, kaya damit ay masarap at kumakabloom sa bango. Subukan na ang Charm Fabcon, bangong kumakabloom. Ang Charm Fabric Conditioner
conditioner is manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Also, huwag nating kalimutan, may COVID pa din. Clean hands protect us from infection. So, take time to learn the proper 20-second hand washing procedure. Gamit po ang antibacterial soap para makaiwas sa coronavirus infection. This is a public service reminder from ACS Manufacturing Corporation, maker of Shield Bath Soap. Magandang gabi din po to our MX3 family na lagi hong nagpapaalala sa atin, patuloy nating alagaan ang ating kalusugan, palakasin ho natin ang ating resistensya sa pamamagitan ng 7 hanggang 8 oras na pagtulog, pagkain po ng masusustansya at laging pananalangin. Let us be extraordinary with MX3. Magbabalik ang ating palatuntunan makalipas ang ilang sandali, kaya walang lipatan, manatili sa ating himpilan. You are listening to Radyo Natin FM. We are your friend, your radio. Gladly yours. Gladly yours. Okay po, sa lahat ng ating mga kaibigan na nakatutok na sa ating palatuntunan, sa muli, pagbati ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat for joining us tonight. Katulad ng nabanggit ko kanina, hanggang alas 10 tayo ngayon. Once a week lamang po ang Gladly Yours, kaya dapat hindi nyo ho ito namimiss. Oo, kung meron namang extra time, ay samahan nyo na ho ako bago kayo matulog. Mag-gladly yours muna tayo. Okay, so eto na, handa na tayo sa pagbabasa ng ating tampok na liham for tonight. Here it is. Dear Miss Glad, magandang gabi sa iyo at sa lahat ng iyong mga tagapakinig. Malaking tulong po sa akin ang laging makinig sa Gladly Yours dahil maraming aral po akong napupulot. Maraming salamat po sa radyo natin at sa iyong programa sa tulong na inyong naipapaabot sa mga katulad ko na merong mga pinagdadaanan. Ako man po ay nainganyo din na sumulat sa inyo at ibahagi ang aking kwento. Itago ninyo ako sa pangalang Marlene. Ako po ay tubong Ilocos Sur. Ulila akong lubos kung kaya lumaki ako sa poder ng aking mga kamag-anak na nagmalasakit sa akin. Nang makapagtapos po ako ng kolehiyo sa kursong education, pinili ko ang mamuhay independently. Hinanap ko ang kapalaran ko diyan sa Maynila. Nagtrabaho po ako bilang isang cashier sa isang malaking grocery store hanggang sa naging private tutor. Pero hindi naging madali para sa akin ang buhay diyan. At nang magkaroon ako ng isang kaibigan na taga Quezon na nag-inganyo sa akin na maganda ang kanilang lugar, simple daw ang pamumuhay pero masaya, nagdesisyon ako na sumama sa kanya. At dito nga sa Quezon ay sinimulan kong buuin ang aking pangarap. Nakapagtrabaho po ako sa isang private school and it was such an exciting journey para sa akin. Sa school na ito kung saan ako nagtuturo ay nakilala ko si Romel. Kapatid niya ang isa sa aking katrabaho. Nagkita kami sa isang fiestahan at doon umusbong ang maganda naming samahan. Nag-a-abroad siya bilang able seaman sa isang cargo ship. Romel was about to sign a 2-year contract at bago siya sumakay ng barko, nagpahayag na siya ng kanyang interes na ligawan ako. At Miss Glad, hindi ko na pinatagal ang kanyang panliligaw sa akin dahil sa totoo lamang, the feeling is mutual. Kaya pagkatapos ng 3 linggong panunuyo, ipinagkaloob ko na sa kanya ang aking matamis na oo. Sa loob ng 6 na buwan na kami ay magkasama, I had never been happier with someone in my life. Maigsi man ang panahon na nagkakilala kami, ipinaramdam ni Romel sa akin ang kaligayahan na naging mailap sa akin dahil lumaki nga ako na walang pamilya.
at si Rommel ang nagpuno ng pagkukulang na yon sa aking buhay. In fact, siya ang aking naging sandigan, ang aking matalik na kaibigan, ang tao na pinili kong mahalin at gugustuhin na makasama habang buhay. Miss Glad, ilang buwan na rin kaming mag-on ni Rommel nang magdesisyon siya na ipakilala ako sa kanyang pamilya. Ilang linggo na lang kasi ay sasampa na siya ng barko at gusto niya sana na masubaybayan at maalagaan ako ng kanyang pamilya habang nasa barko siya. Pinangakuan na rin niya ako ng kasal pagkatapos ng 2 taon niyang kontrata. Hindi ko maipaliwanag ang kaba na aking nararamdaman sa unang pagkikita namin ng kanyang pamilya. Iniisip ko siguro magiging okay naman ang lahat, lalo na at aktibong bahagi ng simbahan ang kanyang mga magulang at ang iba niyang mga kapatid. Naging maayos naman ang unang beses na nakilala ko ang kanyang pamilya. At doon ko mas lalong naramdaman na malinis ang intensyon ni Rommel sa akin. At ako na siguro ang pinakamasayang girlfriend kung pipiliin niya na maging kabahagi nga ako ng kanyang pamilya. Pero hindi ganoon ang nangyari, Miss Glad. Pagkasakay ni Rommel sa barko, masinsinan akong kinausap ng kanyang ina tungkol sa aming relasyon. Tinanong niya sa akin kung okay lang ba sa akin ang long distance relationship, kung handa ba ako sa magiging buhay ko kay Rommel just in case na maging mag-asawa nga kami. Alam ko sa sarili ko na mahal ko ang boyfriend ko. Handa akong panindigan ang aming relasyon sa kabila ng distansya na nakapagitan sa amin. Diba, Miss Glad, ganoon naman talaga ang pagmamahal. May mga bagay na kailangang isakripisyo para mapatunayan kung hanggang saan ang kaya nating ibigay alang-alang sa ating pagmamahal. Kaya ang sagot ko, sigurado na ako sa anak ninyo. Pero Miss Glad, hindi ko inasahan ang naging sagot ng kanyang ina. Ang sabi niya sa akin, hindi nila ako gusto para sa kanyang anak. Iniisip nila na magiging hadlang ako sa mga pangarap ng kanilang anak. Wala pa daw 2 taon sa trabaho si Rommel at ayaw nila na dumating ang panahon na kailangan nitong isakripisyo ang kanyang mga pangarap alang-alang sa akin. Pero naging matigas ang desisyon ko na manatili sa aming relasyon, Miss Glad. Gusto kong aminin kay Rommel ang tungkol sa pag-uusap namin ng kanyang ina, pero hindi ko na ginawa. Ayokong maging komplikado ang mga bagay-bagay. Sa loob ng 1 taon, maayos ang relasyon naming dalawa. Meron kaming open line of communication. Hindi namin pinatatagal ang aming mga naging tampuhan. Halos lahat ng naging away namin ni Rommel ay nag-uugat sa chismis. Ayokong maghinala pero may kutob ako na pamilya niya ang nagkakalat ng mga malisyosong balita tungkol sa akin. At hindi nga ako nagkamali dahil nakumpirma ko na isa sa kanila ang kumakausap kay Rommel at nagsasabi ng mga imbentong kwento tungkol sa akin. Na kung kani-kaninong lalaki raw ako nakikipaglandian, na wala akong ginawa kundi manghut-hut ng pera sa boyfriend ko. Dinedma ko lang ang paninira nila sa akin, Miss Glad. Umabot pa sa punto na ipinatanggal nila ako sa school matapos nila akong paratangang nakikipagrelasyon sa aking estudyante. At napatunayan man na inosente ako sa kanilang akusasyon, pinili ko ang maghanap na lang ng ibang trabaho sa isang bayan na mas malayo sa pamilya ni Rommel. Pero mas lalong lumala ang mga bagay-bagay, Miss Glad. Dahil si Rommel naman ang naghinala ngayon na totoong may ginagawa siguro ako dahil lumayo ako sa kanyang pamilya. Na baka totoo daw ang chismis kaya umiiwas ako. Kaya sa galit ko, Miss Glad, nakipag-break ako kay Rommel. Gladly yours. Gladly yours. Opo, Miss Glad.
Sa galit ko dahil sa kanyang paghihinala, nakipag-break ako kay Romel. Pinutol ko ang aking pakikipag-ugnayan sa kanya. Blinak ko siya sa aking Facebook, sa lahat ng aking mga social media accounts, pati ang kanyang number, blinak ko rin sa aking cellphone. Desidido na ako na wag nang makipagbalikan sa kanya. Na kahit masakit, nakahanda ako na tiisin yon at makapag-move on. Dahil ang pakiramdam ko, tapos na talaga sa amin ang lahat. Kaya nagulat ako nang biglang makalipas ang ilang buwan, nabungaran ko na lang siya sa inuupahan kong bahay. Humihingi ng sorry at ng pangalawang pagkakataon. Miss Glad, kahit na desidido na ako na mag-move on from him, aaminin ko na mahal ko pa rin siya. Kaya naman, muli ko siyang binigyan ng pagkakataon. And this time, nag-decide siya na hindi na siya ulit pipirma ng kontrata. Hindi na siya magtatrabaho abroad at dito na lamang siya sa Pilipinas magsisikap. Inalok niya ako ng simpleng kasal dahil hindi pa nga daw sapat ang kanyang naipon. At nang hihinayang man, nakampante na rin ako. Ang iniisip ko, at least narito siya sa Pilipinas at mabubura na ang anumang pag-aagam-agam niya tungkol sa akin. Nasa proseso na kami ng pagsasaayos ng aming civil wedding nang muling kumatok ang oportunidad kay Romel. Isang trabaho na hindi niya mahihindian. Kaya napagkasundoan namin na agahan na lamang ang pagpapakasal dahil anytime ay pwede siyang umalis. Ngunit, Miss Glad, nagsulputan muli ang maraming issue sa kanilang pamilya. Naroon na nagkasakit bigla ang nanay niya, kailangang maospital, at ang kapatid niya, nakabuntis, kailangan na ring magpakasal. Kaya naudlot na ng tuluyan ang plano namin na magpakasal. Nakabalik na siya ulit sa abroad, naiwan akong mag-isa. Only to find out, hindi naman pala natuloy ang kasal ng kapatid ni Romel at hindi rin naman pala ganoon kalala ang sakit ng kanyang nanay. Ang totoo, ang mama niya ang pumunta sa akin para sabihin na hindi ko magagawang itali sa akin ang kanilang anak. Gagawin daw nila ang lahat ng paraan para mapaghiwalay kami. At sa pagkakataong ito, Miss Glad, nagtagumpay sila. Dahil 5 buwan pagkatapos sumampa ni Romel sa barko, nalaman ko na buntis ako. Ginamit nila ang sitwasyon laban sa akin. Inakusahan nila akong nagtaksil sa anak nila. Pero Miss Glad, si Romel lang ang dumaan sa aking buhay at handa akong patunayan na siya ang ama ng aking dinadala. Hindi ko alam kung ano-anong kwento ang hinabi nila, pero nagtagumpay silang sirain kaming dalawa. Dahil sa pagkakataong ito, si Romel na ang nakipag-break sa akin. Naiwan ako na hindi alam kung paano haharapin ang aking sitwasyon. Hindi ko alam kung makakaya kong palakihin ang bata ng mag-isa. Itinigil ko na ang pagmamakaawa kay Romel na paniwalaan ako. Napagod na akong magpaliwanag. Kaya kahit mahirap, itinuloy ko ang aking pagbubuntis. Umuwi ako dito sa Kandon. Nagulat man ang aking mga kapamilya at kaibigan sa aking sitwasyon, buong puso naman nila akong tinanggap. Sa ngayon, Miss Glad, ay 2 taon na ang aking anak. 2 taon nang hindi alam ni Romel na meron siyang anak sa akin. Hindi ko maiwasan ang sumama ang loob every time na nakikita ko ang anak ko. Lalo na at kamukhang kamukha siya ng kanyang ama. Nag-aalala ako sa pagdating ng panahon na matututo na siyang magtanong kung nasaan ang tatay niya. Aaminin ko na hanggang ngayon, mahal ko si Romel at may bahagi sa puso ko na umaasa na sana ay maging kami pa rin sa huli, na mabubuo kami kasama ang kanyang anak. Ano sa palagay ninyo, Miss Glad, ang dapat kong gawin?
Sana po ay mapagpayuhan ninyo ako. Maraming salamat sa pagkakataon na ito na ibinigay ninyo para maitampok ang liham ko. Gladly yours, Marlene Candon, Ilocos Sur. Gladly yours. Oh, ano ang dapat na gawin? Yan ang tanong mo, Marlene. Well, I will be honest with you. Kung ako ang nasa sitwasyon mo, sasabihin ko kay Romel na may anak siya sa akin. Karapatan niyang malaman yon bilang siya ang ama at karapatan din ng anak niya na malaman na may tatay pala siya. Nauunawaan ko anuman ang iyong dahilan na pinaabot mo ng 2 taon ang bagay na ito nang hindi sinasabi sa kanya. Pagkatapos nga naman ng lahat ng nangyari sa'yo at sa kanyang pamilya at sa inyo mismong 2, hindi ito nakakapagtaka. Pero diba, Marlene, mas maganda yung wala tayong pagsisihan pagdating ng panahon. Yun bang wala tayong tanong na ibabalik sa ating sarili? Yung tanong na babalik-balikan tayo sa ating isipan because it is an unfinished business. Walang closure. Tanong na nagsisimula sa what if, quote unquote. Katulad ng what if ipinaglaban ko kaming mag-ina sa kanya? Or what if hindi ko naman pala kailangang pagdaanan ang lahat sana ng hirap na dinanas ko sa pagpapalaki ng aking anak ng mag-isa dahil nakahanda naman pala siyang tanggapin kaming 2? Or kaya naman, what if all these years naghihintay lang pala siya sa akin? At marami pang mga what ifs na hindi mo alam ang kasagutan kasi naduwag ka na alamin. Hindi ba mas masarap ang mabuhay nang walang haunting questions na umuukil-kil sa ating isipan? Kasi we were brave enough na alamin ang kasagutan kahit na alam natin na pwede tayong masaktan. Marlene, ang sitwasyon nagbabago. Ang pakiramdam nagbabago rin. Malay mo naman, kapag nalaman ng kanyang mga magulang na may apo na pala sila sa inyo ni Romel, ay lumambot ang puso nila sa iyo. Tsaka, kailangan mong maunawaan na hindi lang ito tungkol sa iyo, tungkol din ito sa anak mo. Yung malaman niya na she is as normal as everyone else, napakalaking bagay para hindi niya maramdaman na may kulang sa pagkataon niya. Pagdating ng panahon, kahit sabihin pa na 2 lang kayo na magiging magkasama sa buhay. Huwag kang matakot, lalo na at sabi mo nga, wala namang katotohanan ang mga naibintang nila sa'yo noon. Sapat yun para humarap ka and stand your ground. Ang ating mga karanasan, mga pagkakamali sa buhay, mga tagumpay at kabiguan ay maraming aral na idinudulot sa atin. Hinuhulma tayo bilang tao. Dahilan upang sa paglipas din ng panahon, makita natin, ma-realize natin ano ang tama, ano ang dapat. At tayo ay magbago din. Ano ang sinasabi ko? Bigyan mo ng pagkakataon ang pamilya ni Romel na malaman ang tungkol sa anak mo. Kung hindi ka nila tanggapin at ganoon pa din sila hindi pa rin nagbabago, at least by telling them the truth and showing them your child na kamukha ng anak nila, napatunayan mo na mali sila sa kanilang naging paghusga. At buong buhay nila, hindi nila mabubura na may anak sa'yo ang anak nila. Pero higit sa lahat, Marlene, gaano ka man nasaktan sa ginawa ni Romel na pagtalikod sa'yo, kailangan mo siyang harapin. I know, it will hurt a lot. Kung sakali mang may iba na siya at hindi na pala pwede na maging kayo, katulad ng sana ay hiling ng puso mo. Pero alam mo, malaki ang paniniwala ko na kaya mo nang lagpasan ang sakit na yon. Bakit?
Eh kasi nagawa mo nga ng 2 taon na wala siya, diba? Ang importante, magkaroon ng closure ang relasyon ninyo. Ma-realize niya na kailanman hindi mo siya pinagtaksilan. I don't want to get your hopes up, pero on the other hand, what if after 2 years, ikaw pa rin pala ang mahal niya? At sa puso ni Romel ay may bahagi din pala na nananabik pa rin sa'yo. Diba? We never know. Alam mo, may mga bagay sa buhay na hindi magaganap ng kusa. There are things na nagaganap kasi inaksyonan natin, ginusto natin, dinesisyonan natin na gawin. Malay mo, isa ito sa mga bagay na yon. This is worth a try. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa anak mo. Okay? At pinaka-importante, huwag mong kalimutan na magdasal, humingi ng paggabay sa Poong May Kapal. Ang mga nangyayari sa atin ay hindi nalilingid sa Diyos. Nakikita niya ang ating sitwasyon at nakahanda siyang tulungan tayo na malampasan ang ating mga problema kung ipagkakatiwala natin ito sa Kanya. Proverbs 3 verses 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Maraming salamat, Marlene. Magandang gabi sa inyo dyan sa Candon, Ilocos Sur. At sa lahat ng mga nakasama natin ngayong gabi, sa muli, maraming salamat po sa inyong naging pag-antabay. Muli ho tayong magsama-sama sa susunod na linggo sa kaparehong oras at himpilan at sama-sama ho nating balikan ang istorya ng inyong aral, inspirasyon at pag-asa. Because your story matters. Ito po ang inyong Miss Glad. God bless your heart. Good night and sweet dreams. Bye! I see